Okay mga boss, for today's video is ilagyan natin ng speaker tong ginawa natin na Lported na digis, dalawang piraso. Tsaka i-sound check natin mamaya. Lagyan muna natin ng speaker kasi order to eh. Isa-sound check natin. Pati yung dalawang size 6 na GBC speaker. Yan yung gamitin natin pang mid-high. So stay tuned mga boss. So ang gamitin pala natin na speaker mga boss is itong generic na speaker na d10 na concert. So pang testing lang naman. So yan ang forma niya mga boss oh. Yan. So naka-textured pala tong box natin mga boss no. Naka-textured. Ito yung pangalawa mga boss. So ngayon mga boss, i-wiring muna natin yung sa likuran, tapos yung sa amplifier, saka yung ating mixer. So i-wiring muna ako mga boss.
저, 내줘, 저. Ito na ito, bago na ako. masih, 저. Kuha ito, nasa likod. 내줘, 그. 원단 나는 거. 저쪽은 딸리나? 이번에 돌아가는 거 같은데. Nakabalo ka na na yun, sorry. Nakabalo ka na na yung wallet din. Nakabalo ka. Nakabalo na yung wallet. I hate playing volleyball, dude. So ayan, so dito pala sa likod mga boss, yan yung setup. Bali pinag-connect ko lang yung 4 na speaker na yan. Isa lang yung tunog para testing lang naman. So may gamit tayo na mixer, yung Rockford natin na 2 channel, tapos yung amplifier natin na pang testing is yung integrated lang na concert 3 auto. Yan, so basic lang naman yung connection nito mga boss. Galing dito sa mixer natin yung main output. Yan yung RCA na yan, pula tsaka puti. Papunta dito sa input ng ating amplifier. Nilagay ko sa tuner. Yan, tuner. Kasi naka-tuner na itong ating selector dito sa harap. So on ko muna mga boss. Yan, may power na. So, si amplifier, yun, nag-click na yung relay. So ngayon, i-connect natin to sa Bluetooth. So, click nyo na lang yung mode, tsaka lalabas na yung Bluetooth. Dito din, ayun, nakakonect na mga boss. Nakakonect na yung Bluetooth dito. Yan. Kita niyo mga boss. Yan. Yan, connected na. So maghanap tayo ng music dito sa YouTube. So piliin na natin yung non-copyright. So ayan. Yan na yung tunog ng Lported natin mga boss.
system uses only the best and professional sound system IDs. DJ Ken Remix. So hanggang dito lang muna tayo mga boss kasi hindi natin matulo yung tunog ng sounds kasi may mga kapitbahay tayo natutulog. So yun lang muna, at least na-try natin. So ayos yung ano niya mga boss, yung sipa ng baho niya. So pwede na to i-deliver sa may-ari. So, thank you sa panonood mga boss. Don't forget to like and share and paki-comment. And don't forget to subscribe to my channel mga boss, Leover's Vlog. So, thank you mga boss.